Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. For today's vlog ay maghahatid po kami ng ayuda sa Sitio Dulis. Sakop din po siya ng Barangay Monteclaro. Ito po ay sponsor from USA. Thank you po sa pag-sponsor sa Sitio Dulis. Thank you po. Bali nasa 37 families po yung ating mabibigyan ngayong araw. Pero ginawa na po namin siyang 40 para kung sakali man po na may dumating na hindi po nakasama sa listahan ay mabibigyan po silang lahat. Sa isa po ay hindi po makakasama ngayon dahil iniwan po muna namin dito at wala po kasing kasama si Papa kasi kagagaling lang po niya ng ospital kahapon. Meron po tayong bagong import from USA, si Jang Jang. USA, Cubao. Pasok, Jang Jang from Batasan Hills, Quezon City. Anak po ni Auntie Ligaya. Auntie Ligaya. Sab. Ligaya out. Jang Jang Niluluto daw kasi si Auntie Ligaya ngayon guys, magpapaani sila. Kaya ito muna si Jang Jang Jarang Jang. Single. Jang Jang. Single? Hindi. Double. Double. Walang makabilad. Makulimlim. Oh. Daming palay dito sa kalsada. Tagadulis po kayo? Bumaba ko kayo? Magawa ko dyan. Kaya pa. Mga kambing ni Dana. Dito kami guys magmi-meet up sa Salapay. Kasi 3 hours pang mula dun sa sitio ng Dulis. Masama ang panahon. Kaya salubong kami. Hello. Saan itong galing? Ang lakas Dana, ng yung tubig nila oh. Galing sa tubo.
Yan, magluto muna tayo ng kanin, pananghalian ng ating mga tribong bungid. Ilang oras yung nilalakad nila? 3 hours. 3 hours daw. Kaya malamang gutom na sila pagdating. Kaya pagluluto natin sila guys. O, ayan guys, parating na yung ibang taga Sitio Dulis. May mga dala silang saging. Ito yata yung purok nila eh. Hello po. Di ba kayo kuya yung purok? Yan o, may saging si kuya o. Magkano yung saging mo kuya? 2 isa? Ilang oras nilakad nyo? Wow, saging. Ano oras po kayo umalis doon? May gawanap, may nalis ka na. Alas 5. Ano oras na? Alas 8 na. 3 hours din. No? 33 families. Akala ko kuya 37 kayo. Okay na po to, nandito na po lahat. Tatlo, hindi sa dahil hindi. Ano to? Ay, bakit to? Ano to kuya yung dito sa kabila? Itong ano po, yung nakasulat po dito. Ano po ito? Apelido? Oo. Oh. Yan, mga parating na yung mga kababaihan. Bilis na pagod. Kababaihan. From Sitio Dulis. Dulis ba? Tulis? Dulis. Dulis na. Saan? Ano po yan? Malapit lang po sa Hubcob? Isang ahonan lang. Ah, isang... Mas malayo po kayo? Mas malayo. Sa Hugcog. yung Hubcob. Malayo nga. 3 hours. 5 ang alis nila. Alas 8 sila nakarating. Una po ang kabong kalsado. Yung sa abong po. Nako, pati itong mga bata nagsilakad. Marami rin po bang ano doon? Katutubo? Ba't nagsama pa ang mga bata? Oh, di napagod kayo. Ha? Oh, pati ito. Oh. Mga chinelas. Ano? Ha? Kaway ka? Hi. Hi. Ayun! Kabalawat dyan! Nahiya. Sigangan yan. Takot sa siganon. Hindi man kami siganon. Buhid din kami. Diyan, Jimmy! Hindi mo kami kapang kain. Jimmy, asya. Sapa yun. Sa isika tinag-arawiran. Oh, gasyohab! Das pa, dia gumit. Basa. Kuya? Hindi, nakaano naman yan. Ay. Nakasupot naman yung ano, diba? Ano yung tubig eh. Nagtagas. Yes, lalo. Mas tut. Grabe lang mo. Ito na yung langka. Oh. Nakinuha natin. Ah, ang dami po. Oh. Malapit dito, dali. Dali dito, dali! Kain muna kayo ng chips para ano. Nagsan ang gutom. Mamaya na magkain ng kanin, nagluluto pa. Magugas ng kamay ba may ha? Bago kumain ha? Oh, dali mga dali. O, dalawa pa daw. Saan yung taga-dulis? Ito, dulis to. Taga-dulis na yan.
Dali, para ano. Meron ka lang gano'n diskusyonan? Oh, dali, oh, pagod. Chocolate. Ayun pa oh. Hindi pa lutuan tayo? Yun, luto na. Isang salangan pa guys. At ano, hindi kasya sa kaldero eh. Much later. Okay, ayan na. Match. Bumabaha ng sardinas. Pero sarap. Ang sarap. Ito lang kasi guys yung aming nadala. Hindi na kasi kami nakapagluto ng ulam kasi ano, rush. Rush hour. Alright, ito it. Oh, hugas ang kamay na, dali. Kain Kain muna kayo. Dali. Dali, mga bata, ugas na dali. Mga nanay. Nanay, tatay. Yung iba dito na lang. Hindi nagugas ang kamay, hindi pwede magkain. Bulogin niya pa Yun, makalason. Kahit hindi na maghugas. maghugas lang ng kamay para malinis. Baka man to? Mas maganda eh kung magugas ng kamay. Oh, ang maghugason. Yaran, sinidon. Yaran, sinidon. Para hindi magkabulati ang tiyan. Kain na kayo, dali. Yung mga nakaugas, mag-ano na kayo doon. Ka! Para may lakas magbalik ulit ng ano, Diyan mo ba? tribo. Ay, go. Diyan mo, nasara ko to. Kuman niya. Baka matapon na. Dali na. Kuha ng kanin. Tapos. Pwede ka mag-upo dyan, yung mga bata na lang dito. Yung matatanda na lang. Dito, oh. Ako dito, magkain ka dyan. Sige. Hey, sige. Sige mo dyan, anong kanin? Uy, Kuha ng kanin. Tapos upo kayo doon. Dire. Sige, kuha ng kanin na. Pwede na kuha ng kanin. Sige, kain. Init. Babaran nyo na lang. Sinuha ng kanin. Kulang pa yata yung kanin natin ha. Magsaing kaya mula. Ante, Ante, may sapay. Nay, kitang na, nagadoon na po yun na, Nay. May bus mo yan ba lang? Busin mo yan, ha? Hindi kayo mapatapon ng pagkain niya. Sige, damayan mo pa yung ulam mo. Dagdagan mo pa. Dali na lapit. Sabay, at kinali boy. Kumaya kinali arawan. Pawanas ta. Yung kaya lang ubusin ha. Yung kaya Balik na lang ulit pag ano. Oo, pwede namang bumalik. Magsasain pa tayo ng isa pa. Para hindi masayang ang kanin. Gayon. Oo nga po, kaya lang po yung kanin namin, ha? Rato. Di bali, magsalang ulit. Magsalang ulit. Handog sinyo kawag. Kabidyoan. Budol fight, budol. Hasan. Kala ko may taga-budget. Ang ato ay taga-budget. Sige, wala na pong budget. Ha? Kung gusto niyo pong kumain, sige, kain lang. Ano? Sige po, huwag mo po kami intindihin. Kuya. Mag-balbali wala. Nagakantam. Nung kaya ko lagyo. Kurang nga. Kurang. Kurang. Yami. Yung mga ano ha, sige. Magsaing pa tayo para makakain kayo lahat. Hindi, nakakadahol, agbantay sa nakakadahol. Oh, kanin pa oh. Sino pang walang plato? Hindi, gamit tayo. Dap, pag isa.
Oh, ikaw huya, okay, kunin mo na yan. Lutot tadi. Kamayin mo na balong. Oo, kamayin mo na. Sige, para makuha mo na lahat. Ito mo ilagay. Oo. Kamayin mo na. No, kabilis ni kuya, oh. Bus na, oh. Mukuha ka pa doon. Kuha kayo ulam doon. Wala na kayo ulam, oh. Ulam, sino pang gustong ulam? Yung sabaw, ay ano, sabaw, masarap. Ay, Matipid sila sa ulam. Basta maraming kanin. Nay, ulam nay. Nay, wait. Sino pa pang ulam? Ito na. Gusto mo pa? Gusto nyo pa? Kuha ka. May kanin pa ba? Kanin pa? O kain ulit mamaya Mamaya na. magkain ulit. Nagluto pa kami eh. Kasi pinakain na namin kayo, baka gutom na kayo eh. O, tiyo ulam mo, tiyo. Gutom pa din? Ha? Sino gustong ulam? Gutom pa din? Hindi na. Hindi na. Oh, dali ka dali, lagyan natin ulam mo. Oh, dali, kunin mo na to. A few moments later. Yan, habang nagluluto ka ng kanin, i-ready na. ito po ay para sa mga bata. Ayan, mayroon din pong biskuit. Mayroong 4 na noodles. Tsaka 5 kilong bigas. 5 yung noodles. Ha? 5. 5 ba? 5 noodles. Tsaka bigas. 5 kilong bigas. 1 Nescafe. Tsaka 3 sardinas. Tsaka asukal po. Kalahating kilong asukal. Yan, start na po tayo sa pamamahagi sa ating mga katutubo. Dahil malayo pa po yung uuwian, start na po tayo. Baka abutan pa kayo ng ulan. Yan, katatapos lang din po nilang kumain. Nagsalang pa ulit kami para sa mga bago pong dating. Para makakain po sila lahat. Yung mga tatawagin po dito na wala, kung kamag-anak naman po ninyo, kaya kapatid, ganyan, kaya magulang, pwede po kung kayo na po ang tumanggap. Ano po? Pwede naman po yon kung wala po sila dito. Kuya dito ka. Partner tayo. Partners. Partner kayo, partner. Doon ka, magtabi ka sa magandang dilaw. Maganda siya. Gwapo naman ang purok namin. Gwapo pa man ni Puro. Binata ka pa kuya? Hindi na. Kasi dalaga kasi yun yun. Sino pong dalaga dito? Ay, anong binata dyan? Sino ba binata dyan? Tas ang pa. Dalaga kasi si itong dalawa po ah. Ganap po ng ano yan eh, maasawa. Iuwi niya na yung Purok. Sa gitna game. Okay, start na po tayo. Makinig po kayo. Pag tinawag po ang inyong pangalan, ay lapit po kaagad para po mabilis po tayo. Ano po? Sige, start na po tayo kay Dewey. Dewey Dondon.
Ikaw po yun? Bunbun ka lang. Saan po si Due? Dewey Bunbon. Si Dewey pa, Dewey Bunbon. Si asawa nila. Ay, ako niya. O sunod po ay si Tumanan. Tumanan Linggas. Tumanan! Bakit ka nakipagtanan? Sunod po ay si Lusan. Luson? Luson. Mana. Sunod po ay si Dagayan Lubod. Next po natin ay si Linay. Ganay. Okay po. Tuwa sa tatay niya kanina. Ang next po ay si Arat. Ganay. Ang susunod po ay si Buddy. Ganay. Mana. Okay Buddy, po. Ganay. Ito na yun. Tuglang mana. Sige po. Next po ay si Welcome. Anay Linggas. Anay Linggas. Anay Lingas! Si Nanay Anay. Ayan na, ulan. Maabutan na tayo ng bagyo. Ang next po ay si Tangad. Lamason. Okay, Okay po. Next po kay Tangad ay si Rami. Romy! Wala. Diyan lang tatay niya. kayo na po magkuha. Tatay po na. Kanino po ito? Sa kanya. Tatay. Tatay Tangad ni siya. Romy. Yung Rome, siya pang kukuha. Pabigay na lang po kay Rome, ha? Yutod niya mana. Sige po. Magabaya ako yan ang us. Next po ay si Dudoy. Mana. Dahol. Mana. Tuwang-tuwa yung bata. Dudoy Awang. Next po kay Dudoy Okay ay po. si Mayaw. Mayaw. Si Mayaw, hindi magkamanga. Tatay mo ba yun? Si Mana? Ha? Yeah. May asawa ka na, kuya? Next po ay si Rahuyan. Binata ka pa? Rahuyan Lubod. Binata ka pa? Mana daw. May asawa ka na? Sorry, Jang, may asawa na. Mana. Okay po. Welcome. Susunod po ay si Sapat. Sapat. Sapot. Hindi maintindihan. Sapot. Lingsayan. Okay po. Kayo nga, magmana-mana nga kayo. Mana-mana. Yun. Ikaw. Dibig lang din mana-mana. Antan. Next po kay Antan ay si Toya. Welcome po. Yung anak. Sige, anak. Sige dito, anak. Anak ni Toya. Anak. Toya. Anak ni Toyang. Ikaw magbuhat nito, bawi sa inyo. Kaya mo? Ha? Kaya mo ta? 3 oras yan na buhatan. Next ay si Luman. Luman. Ito siya. Lubod. Ikaw yun ata? Ay. Luman Lubod. Sino si Luman? Lumon. Si para Luman. Lumon lang. Lumon pala. Lumon Lubod. Magyak na wala kay Sura yaw. Ayaw ni Lumon. Ate, oh. Okay po. Welcome. Next. Ayaw. Ganay. Ayaw mo pala eh. Ayaw. Magmalaling nito kisama. Ayaw ganay. Next po kay Ayaw ay si Ang Malites. Ay ang malites. Binata ka pa? Magmalaling nito kisama. Sorry, may asawa na. Mana. Next ay si Taktak. Itaktak mo. Anak mo daw, kuya. Mana. Ay, si Purok pala ay si Taktak eh. Salamat po. Next ay si Udi. Udi ay na. Udi. Udi pa, Udi.
Madiag pa udi. Kalag. Ay, kalag. Huwag dito. Human to, yaman. Yaman. Next po ay si Yaman. Tirot. Ano? Ano? Okay po. Nag-post pa si Kuya. Inayon. Ikaw si Kuya. Next po ay Inayon Ginbuan. Kayo nga, magpa naman na. Oh, kayo rin mamaya ha. Mana. Okay po. Next po ay Alvin Ganay. Gunoy. Ay, Gunoy. Stay wow. Alvin Gunoy. Kaano niyo po si Alvin Gunoy po? Alvin Gunoy. Kapatid po, si ano po? Gunoy? Siya. Si Alvin. Bayaw na daw. Pabigay na lang kay Alvin Gunoy kuya ha. Next po ay si Ifog. Ifog. Wow, maganda ng pajama ni kuya oh. Floral. Okay po. Next po ay si Sinhig Wadag. Ito, asawa niya. Wadag. Asawa na. Asawa ni Wadug. Umwad. Next po ay si Umwad. Umwad Bunbon. Lidog. Next po ay si Tahod Bunbon. Mana. Welcome po. Dunghaw. Next po ay si Dunghaw. Alam, paborito niya yung ano, pajama yung ganyan. Para yung Meron bumaba. Next. Anid. Next po ay si Anid. Okay po. Anid Bunbon. Ang kalag sama saja. Kuwang ko. Anak niya po si Anid po. Oh, pabigay na lang po tayo ha. Okay po. Next po ay si Kuwang ko. Ang Kuwang ko Malitis. Kasi ang. Oh, kapatid daw ni Kuwang ko. Kapatid ni Kuwang ko. Yayaman ni pala si kuya. Daliwnan. Pabigay na lang kay Kuwang ko ha. Next po ay si Daliwnan. Lidog ha. Ano niya po ito? Biyanan. Biyanan. Biyanan? Biyanan niya yung Kala ko siya yung biyanan. Next po ay si Imian Wadag. Wadag. Yan, Wadag. Ano niyo po si Yang Wadag? Sige, pabigay na lang po kay Wadag. Next po ay si Kayo po. Gian. Giayan. Salamat po. Dito ka ngayon. Ano, Yagimay? Mana. Okay po. Next po ay si Yagimay. Ganay. Aman. Next po ay si Aman. Ganay. Salamat po. Mahiyain si ate. Oh, last 3. Next po ay si Aman Birdie. Aman. Tuy. Aman. Opo, Aman. Pabigay na lang po kay Aman. Wala po ba si Aman? Salamat. Dawa. Sinong wala po? Sinong wala? Si tatay ni Alvin. Ha? Tatay ni Alvin. Si tatay Ulbong. Tatay Ulbong, Saan dalawa po pa. yung tatay Ulbong? Hindi ko po alam. Ay, yung kanyang mga... sinong pwedeng kumuha doon? Sinong kaanak po ni tatay Ulbong po? Ito ang ano niya. Ikaw na lang tayo. Kay Purok na lang ibigay lahat. Kay tatay Ulbong po ito ha. Pabigay niyo. Next, sino pa wala? Si Purok ang magbuhat. No, No, kuya. si Tak. Mau niya na magdugyak ko. Mayroon na. Mau niya. Ha? Sabi ni Purok, mayroon na. Oh, yung mga hindi po nakakain, kuya, kayo hindi pa kayo nakakain yata diyan. Luto na yung kanin. Ano, kain ulit kaya? Ha? Kain ulit? O, kain ulit pag gutom. Maraming kanin. Ano? Busog na? Salamat po, sir. Malak. Kung anumang programa yon, may tulong. Malaking pasalamat natin sa tinulong ninyo. Ano pong hanap buhay niyo po doon ngayon sa bundok po? Kakaingin po. Kaingin lang po. Pero may tanim din po kayong palay po doon. Meron. Meron din. Maluwang din po.
Nakaani na kayo kuya? Pangkain lang natin no. Paano po kayo sa pagkain nyo araw-araw? Kulang pa. Saging. Saging lang talaga? Saging. Minsan lang po kayo Kahoy. Minsan lang po kayo kumain ng kanin? Kataon sa ano. Mayroon. Ayan, sinong hindi pa kumain? Dali na, kain na. Ayan guys, may mga sobra kaming pambata. Eh, yung mga bubong bata, bigyan lang din natin. Dali na, dali, mga bata. Ayan, mayroon ka pa dun sa ano ni tatay mo, bag mo. Sige. Sa'yo na to. Huwag itapon yung balat sa ano ha. Ang balat tapon sa isang lalagyan. Tama. Huwag magkalat. O, dali ko ako. Sino pang bata dyan na wala? Sino pang di kumain? Second batch. Kuya, buksan mo kuya. Yung ano, sardina. Ay, ito ata kanina. Busin nyo na yung kanin. Ay, kaya, tama na. Yun yun na. Busog. Ilagay doon sa box. Laki na lang tiyan mo. Dida ah. Yan. Malinis naman yan guys kasi galing sa tuburan. Galing sa bundok. Nag-aaral ba kaya? Pwede magpakain? Hindi po. Hindi. Wala bang school dun sa inyo? Sakay kaya ako dun. Walang guro. Pero may school. Wala din. May school dun sa inyo? Wala. Paano yung mga gustong mag-aral dito sa Salapay? Bumababa? Bumababa sila? Ilang oras yun tapos grabing sakripisyo din. Yan guys, tignan natin yung ano, yung kabayo nilang binaba. Sasakyan nila papunta doon sa bundok. Try natin sumakay kung kaya natin sumakay ng kabayo. Oh, dali. Lakad mo eh? Lakad tayo. Saan? Huwag lang takbo ha. Lakad lang ha. Ah. Yeah! Dig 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 dig. Yo! Wala yan yan. Bigat siguro. Wala, ang bigat ako. Igano mo kasi yung paa mo oh. Ayun, nangingilalak. Wala ka. Bigat siguro. Mabigat? O sige, hindi na. Kawawa naman si... Ano pangalan niya kuya? Itong kalabaw. Ay, bukon mo. Kabayo. Sa'yo yan kuya, yung kalabaw? Kabayo? Ay, kabayo? Ginabenta mo yan? Ah, hindi. Ano, uwi na? Uwi na? Dali na, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Ingat po kayo ha. Bye-bye. Bye-bye. Ano, siya lang mag-ano niyan, mag-drive. Ingat ka balong ha. Baka malaglag ka ha. Layo pa ng... Nay, isakay mo na to na yun. Ba't di mo isakayin oh? Ikaw lang magbuhat dyan, Nay? Palayo-layo. Sa kabayo. Pasakay mo na lang doon, Nay oh. Oo, ganyan lamang. Baba ka na. Oo. Wala sa ako kung puso sa ako. Hindi lang may nasa ako doon. Sa sako, ililipat sa sako. O, sige po. Kabayo. Sige po, ingat po kayo. Salamat. Okay po. Bye po. Ingat te.
Yan guys, gusto lang ulit namin mag-thank you sa sponsor para sa mga katutubo. Thank you po Sir USA. Thank you po. God bless po. Masaya na naman ang ating mga katutubo. Meron na naman tayong nabahagian ng konting blessing. Yan. Thank you. Kaya, let's go. Uwi na po kami dahil meron pa kaming work. Thank you po. Bye-bye. Bye. Sige po. Ingat po kayo.